Okay? So, probably this will be a very short video. Sorry for those listening in English. This will all be in Tagalog. All in Tagalog, all in Filipino for the Philippines. Okay? Starting now. Bali gumawa ko ng video. Ang video na to, ang backgrounder niya, halong environmental safety, halong medical, okay? Halong medical, halong ear, nose, and throat, ENT, gano'n, no? Halong pollution, specifically noise pollution, no? Halo yan, no? Halo mo lahat yun. Ito na yung video. Okay? Ngayon, for those na, na may sasabing masama sa akin, no? Babatikusin ako, no? Pause rewind lang muna. Pakinggan yung mabuti yung sinasabi ko bago kayo magalit sa akin. Okay? Baka misinterpret nyo lang yung sinasabi ko. Hindi nyo na-gets yung GIST ko. GIST, gist. Ang summary ng video ko. Okay? Ngayon, doon sa mga nag-aalaga ng aso na yung aso nila nasa loob ng bahay, okay? Yung aso nila nasa loob ng bahay, hindi ko tinutukoy sa video ko. Hindi kasali yon. Okay? Yung aso nila nasa loob ng bahay, hindi kasali rito yon. Not included sa video. Okay? Nasa loob ng bahay. Especially yung mga aso mong tahimik. Ulitin ko ha. Especially kung ang aso mo sa bahay tahimik. Okay? O, naintindihan niya, may clue na kayo ha? May clue na kayo. Siyempre, kung aso mo, napakaingay, no? Napakaingay, 16 hours a day nasa loob ng bahay. Pero napakaingay, apaka. Kasama na sa topic ko rito. Okay? Kasama na sa topic ko. Okay? Kung 16 hours a day nasa loob ng bahay mo, pero maingay. No? Isasama na natin. No? Pero kung tahimik, wala, hindi kasali rito yun. Tahimik na aso, hindi kasali. Okay? Naintindihan na ha? Wag magbabash. Pero hindi pala naintindihan yung GIST ko, gist, at saka yung thought nitong nilalahad ko rito, okay? Okay, halong medical to medical. Pero hindi tayo pupunta sa malalim na specificities, okay? So sobrang specific na, sobrang hardcore na malalalim na medical knowledge. Okay? Generality lang to para magkaroon kayo ng idea. Ganun pala yun. Generality lang, idea. Magkaroon kayo ng idea. Ganun pala yun. Ganun. May idea na kayo. Okay? Generality video to sa medical. Medical, ear, nose, and throat, and noise pollution. Noise, N-O-I-S-E, noise pollution. Okay? So, start na tayo. Ang topic nito, later na yung title, no? Ang topic, dog bark, B-A-R-K, dog bark. Ano sila pumapalo ng 90 hanggang 130, no? 130 daw yung loudest, no? Loudest decibels. Okay, decibels. Loudest recorded sound. No? Ngayon, ang dami ng studies, no? Kumbaga talagang super duper sobrang proven na consistently pag pinakita na pag ang noise pollution, NOISE, noise pollution, merong noise pollution sa paligid mo, katabi mo, no? Ito ay nakaka-increase ng blood sugar, no? Increase blood sugar, no? Kung may diabetes ka na, lalong tataas ang sugar mo. Kung wala ka pang diabetes, tataas ang sugar levels mo, yung average mo. Okay? Kung wala ka pang diabetes, tataas ang sugar mo. Stress hormones. Okay? Tataas ang stress hormones mo. Dadami stress hormones mo. Hormones, H-O-R-M-O-N-E-S. Okay? Naka-increase ng blood pressure, no? Kung mataas na BP mo, lalo pa niya itataas. No? Kung mataas na BP mo, lalo pa niya itataas. Take note of that. Ha? Kung nakaka-chronic hypertension ito, no?
Remember, ang term natin, noise pollution. No, noise pollution. Yun ang topic, ha? Noise pollution. Nagawa ng aso. Okay? Gawa ng aso. Noise pollution. Chronic hypertension, nakakagawa ng chronic hypertension, no? Chronic, ibig sabihin ng matagalan na yung mataas sa BP mo. Napakatagal na yung mataas mong BP, no? Chronic hypertension na nga eh. Increase steroid hormones. Increase steroid hormones, no? Because dahil sa noise, no? Okay. Ano to, generality lang, pag 90 decibels, hindi ba sinabi ko nga, 90 to 130 decibels, ang dog bark. Okay? Ngayon, pag 90 decibels, no, isang aso pa lang yun, ha? Eh, paano kung dalawang aso yun? Siyempre, lampas 90 na yun. Okay? Clear na, ha? Clear. Clear. Siyempre, tatlong aso, sabay-sabay tumatahol. Mas mataas na yung sa 90, obviously. Okay? Obviously. Okay? Lalo na kung tandem sila, sabay-sabay. Tas 16 oras. Okay? Mga gano'n, ha? 16 hours na straight, no? Tapos nakakulong sa labas ng bahay mo. Nakakulong 24 hours. Okay? Tumatawag sila 16 hours. Straight. Incessant. Incessant. I-N-C-E-S-S-A-N-T. Incessant dog barking. No? So, lahat yun makakakos, no? Increased steroid hormones because of increased noise. Okay? Ganito yun eh. Ganito lang yun, no? Generality. Yung 90, taasan mo, lumilit yung oras na, ano na to, na-compute na lang science, no? Na medicine, no? Lumilit yung panahon para ma-expose ka sa ganong kataas na level ng decibel. No? Habang nagiging 95, 100, 105, 110, habang gumagano na gumagano, umiiksi yung oras, no? Hindi ko na babanggitin yung specificities, no? Tsaka yung detalyado, no? Suffice to say, pag lumampas na sa 90 yung ingay ng aso, no? Lalong much not better for you. No? Lalong dumadami yung consequences mo. Yun na yun, no? Yung mga blood sugar tumataas, stress hormones tumataas ang BP mo, nagkaka-chronic hypertension ka, no? Lahat yun nangyayari sa'yo at marami pang iba, no? Hindi ko na naisulat dito. Maraming epekto yun, negative. No? The more na tumataas lampas 90, the more na theoretically umiiksi dapat ang oras na exposed ka lang ron. Eh, paano kung exposed ka ron 16 hours due to incessant dog barking? Walang tigil na pagtahol ng aso. No? Isang aso pa lang yun. Eh, paano kung dalawa, tatlo yung mga aso? Diba? Nasa labas ng bahay. Sana naiintindihan nyo ako, no? I hope you got my point. No? Ngayon, isa sa pinupunto ko rito, no? Kayong mga dog owners, no, nag-aalaga ng aso. Kung lang yung aso nyo, ilalagay nyo 24 hours, kumbaga the whole year, 365 days, nakakulong lang, no? Pakainin nyo lang once a day. Minsan nalilimutan yung bigyan ng tubig. No? Pag tumae yung aso, kagagalitan nyo. Inanag nyo yung aso. Bakit ka tumae? Ganun, kagagalitan nyo pa. No? Kasalanan pa ng aso, tumae siya. No? Ang payo ko, no, medically, kinokorelate natin dito sa katatapik ko lang. Ang connect natin dito, kung ganun din naman ang pag-aalaga mo sa aso. Nakakulong sa labas ng bahay mo. No? 365 days nakakulong lang sa labas. No? Pwede namang ipamigay sa City Veterinary Office, sila na yung mag-alaga. Anong win-win mo ron? Wala kang noise pollution. Kasi ang topic natin, yung mga aso na tumatahol, 16 hours, 8 hours,
Nakuha nyo? 14 hours, 12 hours, incessant, dire-diretso meaning, no? Continuously dog barking, dog barking. 2 dogs, 3 dogs, 4 dogs, sabay-sabay, no? Dire-diretso yung aso, tahol lang ng tahol. Alam nyo bakit tumatahol yung aso? Ano marami siyang physical na dapat ginagawa ng owner. Hindi ginagawa ng owner. Pwedeng gutom siya, pwedeng may ulcer na siya. Nakuha nyo? Pwedeng uhaw na siya. Kasi minsan hindi siya nabibigyan ng tubig sa loob ng one day, no? Minsan every other day, doon lang naalala na bigyan siya ng tubig. Tapos minsan ang pinapakain sa kanya, yung tira ng may-ari. Paano kung wala natirang ulam yung may-ari? Di gutom siya. Nakuha nyo? Yun ang punto ko, no? Kung ganun din naman, pwede nyo naman ibigay sa city veterinary office yung aso. No? Pabor na sa aso. Huwag mo na ipilit na alagaan mo dyan sa harap mo, no? Nakakulong naman, no? For 365 days, nakakulong lang. No? Tapos bark ng bark. 16 hours, 14 hours. Diretso, incessant, walang tigil. Babark talaga siya. Naitakuha niya, babark talaga. Gutom Gutom na, uhaw pa. No? Tapos nakakulong lang siya. Ang daming, hindi ko nasasabihin yung mga pains ng mga asong nakahawla. No? 365 days, nakahawla. Yung mga pains, P-A-I-N-S. Hindi ko nakikwento yun. No? Masyado nang detalyado yun. Suffice to say, yun ang reason bakit siya tahol ng tahol. Okay? Pwede naman magmalasakit tayo sa aso, huwag na natin ilagay sa kulungan ng buong taon. No? Kung ganoon din naman ang pag-aalaga natin. Win-win yun kasi mawawalan kayo ng noise pollution. Kunyari ako yung owner. No? Kunyari ako yung aso ko, 1 whole year nakakulong lang, no? 16 hours tumatahol, no? Alam niyo kung binigay niyo sa veterinary office yun, bababa sugar mo, bababa stress hormones mo, bababa ang BP mo, mawawalan na yung chronic hypertension mo, bababa na yung steroid hormones mo. Win-win yung para sa'yo. Nanunuyo yung throat ko. Pag diretso yung pagsasalita, nanunuyo. Nagda-dry. Masa na tayo? Bali, bilang dog owner, win-win yun para sa'yo. Wala namang masama sa ibigay mo sa city veterinary office yung aso mo. No? Pabor pa nga sa aso mo yun At saka sa'yo. Kasi nawalan ka ng noise pollution Okay? I hope you got my point. Ngayon, no? Isa pa pala. Kung ikaw, napapuzzle ka sa sarili mo, no? Kumakain naman akong gulay. Diyan kumakain ng taba, baboy. Binawasa ko na yung kanin ko. Bakit? Ang taas na sugar ko, ang taas na BP ko, no? May chronic hypertension ako. Bakit kaya? Pwede ang hindi mo alam na isang cause ng lahat na yon, ang hindi mo alam na cause nun, yung aso mo, gumagawa na ng noise pollution. Noise pollution is termed mataas na yung decibel for a continuous time. Continuous. Dire-diretsong oras. Yun na yung noise pollution. Mataas na decibels sa mahabang oras na hindi na dapat narinig ng tao. Minsan ganun yon, no? Kaya ako ginawa tong video na to. Kasi hindi alam ng tao. Minsan, kaya ka mataas ang BP mo at mataas ang cholesterol mo, mataas ang sugar mo. No? Cholesterol din pala nakakataas yan. Ano pala, na-stress ka pala. At the back of your mind, subconsciously,
Na-stress ka pala sa aso, yung ingay ng aso. Tapos sisigawan mo yung aso, "Huh!" Gano'n, no? Pag, pag 8 oras ng tahol, "Hoy!" Sigawan mo ga. Hindi naman pag-alaga na aso yun, eh. No? Ang tawag doon, kapabayaan sa aso. Yung ginagawa ko, kapabayaan. Di ba? Manong, ibigay mo na lang sa city veterinary office, di ba? Win-win ka pa. No? Ulitin ko kaya ako ginawa tong video na to. Minsan kasi, may mga mataas tayong BP, mataas ang sugar, mataas ang cholesterol. Hindi natin matrace, no? Puro gulay na ako. Di ako makain ng tabababoy. Kinakain ko lang manok, walang balat ng manok. Konti yung kanin ko. Bakit ang taas pa rin ang BP ko tsaka cholesterol? Nakuha nyo? Pwede nga cause nun, yung tahol ng aso ng 16 hours, 8 hours. 16 hours, 14 hours na. Dire-diretso yung tahol ng aso, 14 hours. No? Ang problema kung dalawang aso tumatahol, lampas 90 decibels na yun. Lampas 16 hours na yun. Nakuha nyo? Sana nakuha nyo yung point ko, no? Kaya ako gumawa ng video na to. Minsan yung hindi natin matrace, saan ba nagagaling yung taas ng sugar ko, taas ng BP ko, taas ng cholesterol ko, no? Yung katabi pa ng aso, nasa labas, nakakulong. O aso ng kapitbahay mo. Yung pala yung may kasalanan, hindi mo alam. Kasi cause yun ng noise pollution. Nasabi ko na, ay noise pollution causes, yung nabanggit ko na lahat, no? Isa pa, stress ko lang, nabanggit ko, stress hormones. Increase steroid hormones. Hindi ko napapasukin yung nun. It's complicated na medical pathophysiology, no? Yung malalim na medical na yun, no? Increase steroid hormones. Ganito, suffice to say, sapat na nasabihin ko, dumami yung steroid hormones mo, dumami yung stress hormones mo, dumami yung mga cortisol mo sa dugo, yung mga gano'n, no? Dumami yon, nagsasanga-sanga na yung side effect niya. Gawin mo pa for a long time, ang tawag na ito, chronic exposure, chronic increased steroid hormones, chronic. Ibig sabihin ng matagal na panahon na na-stress ka. Sasanga-sanga na yun. No? Nakakakos na sila ng increased sugar, diabetes. Nakakakos na sila ng increased cholesterol, increased BP. O nga pala, pag na-stress ka, yung ugat mo, yung blood vessel mo, nagsasara eh. Pag nagsasara yung mga blood vessels mo, tumataas ang BP mo. Isa rin cause yun. Okay? Nasabi ko na lahat, no? Pause rewind, pag hindi mo na gets, no? Nandito na lahat, nasabi ko na lahat. Nasabi ko na lahat na dapat sabihin, no? Pause rewind na lang kung may hindi ka na gets. Okay, pause rewind. Subscribe and follow and subscribe.